parang ang hirap tanggapin na ang politika ngayon pinaglalaruan na lamang ng mga taong ganid sa kapangyarihan. Wala akong ibang tinutukoy kung hindi ang mga Duterte. I remember before na sinabi po nila na after their presidency, babalik na po sila ng dabaw, mamumuhay na lamang po ng tahimik, yet iba po ang nangyayari ngayon. Simula pa lamang na pagkaupo ng pagkaupo ng ating Pangulo, Although, hindi naman vocal dyan si Sara Duterte, pero hindi ako naniniwalang hindi niya alam yan. Ang kanyang mga supporter, mga supporter ng mga Duterte in particular, inangad na talagang matanggal sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Pero marahan lamang po nila itong ginagawa kasi simula po nung naupo si PBBM, hindi naman agad-agad pwedeng pumalit si Sara Duterte nang aayon po sa kanilang kagustuhan. Dahil pag nangyari po yon eh, lalagpas po sa apat na taon ng panunungkulan nitong si Sara Duterte at hindi na po siya eligible for election sa 2028. Kaya hindi po nila ginawa talaga at pinursige na pababain gawa ng kung ano-anong issue si Pangulong Bongbong Marcos dahil hindi po yun appropriate sa kanilang plano. Pero ngayon pong darating na July 1, eh, tingin ko magpo-full scale po ang pag-atake ng mga Duterte at supporter nito kay Pangulong Bongbong Marcos dahil yan po ang hudyat na maaari na pong sipain nila kung kaya nilang gawin, tingnan natin si Pangulong Bongbong Marcos at iupo si Sara Duterte bilang kahalili po nito. Dahil yan po ay bubuo lamang ng almost four years, if ever, na panunungkulan ni Sara Duterte bilang Pangulo and by uh, that circumstance, syempre, alam nyo na ang mangyayari. Eligible for election si Sarah sa 2028. Papayag ba tayo na mangyari yon? Hindi. At isa sa mga nakikita kong kaparaanan nila ngayon ay uhanin ang majority ng Senado. Maybe for a simple reason na idiskarel ang plano ng ating Pangulo sa mga susunod na taon, buwan at taon. Kasi kapag ka ang Senado, halos majority niyan, kalaban ng administrasyon, may kumilos dahil ang budget, eh kinakailangan po ng approval ng Senado. Hindi naman po kayang gawin niya ng Kongreso alone. In fact, napaka makapangyarihan nga ng Senado dahil kahit gusto po ng Kongreso, ang House of Representatives pagdating po sa Senado at hindi po nila ginusto, Nababaliwala po yung paghihirap ng ating mga kongresista para sa kanila mga ginawang batas. Kaya tingin ko, maaaring isa po yan sa mga plano. Pero alam po ninyo, baka yan naman ay uh, kumbaga pakunwari lamang ng mga Duterte. Dahil ang strategiya nitong mga Duterte sa politika, di ba... Sabi nga nila, chess master daw itong si Rodrigo Duterte kaya hindi mo kagad malalaman kung ano yung next move niya. Baka naman kaya po sila nag-a-announce ngayon na very uncommon sa mga Duterte, alam na alam po natin na ang diskarte ng mga Duterte ay pakeme sa politika. Hindi tatakbo pero kinalaunan tatakbo. What happened now? Napakaaga para i-announce po ng pamilyang ito ang kanilang intention na tumakbo sa Senado. Ano ang tunay na dahilan? Before natin i-explore ang sirkomstansya na yan, basahin po natin ang balita. Kaugnay po nitong ating tinatalakay ngayon sa live streaming. Ito po yung nagmulat sa aking, uh, sa aking uh, isipan. Oh, no? I'm sorry, nagmulat sa aking antok. Ano? Kasi talagang pupungas-pungas pa ako, natutulog ako, ayoko mag-live streaming. Eh, sabi ko, okay na yung live streaming natin kanina, bukas na ako mag-ELS at tinatamad ako. Pero nakita ko just in, former President Rodrigo Duterte, Congressman Paulo Duterte and Davao City Mayor Sebastian Duterte will all run for Senate in the 2025 elections. Vice President Sara Duterte said, nagising yung diwa ko, yun pala yung appropriate words na dapat kong gamitin. Ano, hinahanap ko kanina sa sa likod ng isipan ko yung tamang salita eh. Nagising ang aking diwa. Kaya ito ngayon tayo topic natin ito sa ating live streaming. At basahin po natin ang balita kaugnay po niyan mula naman po sa GMA News Online published June 25, 2024 at 2:43 in the afternoon. Headline: Rodrigo Duterte sons Baste Paulo aying 2025 Senate Senate bid BP Sara. Basahin po natin ano. Former President Rodrigo Duterte and his two sons are all planning to run for Senate in the 2025 midterm elections. Sinabi po iyan ni Sara Duterte ngayong araw po na ito. Sa isang ambush interview sa Cagayan de Oro, ang Vice presidente ay sinabing na ang kanyang mga kapatid na sina Mayor Sebastian Duterte at First District Representative Paulo Duterte ay tatakbo po sa Senado sa susunod na taon. Okay, lahat sila ayon dito kay Sara ready tumakbo. Si PRRD Senator, yung kuya ko si Paulo Duterte, yung congressman ngayon Senator, si Sebastian Duterte. Oh yan. Tatlo ang Duterte next year. Yes, confirmed yan. Yan po ang pahayag ni Sara Duterte. Ha? Ah? Confirmado daw. Ang tanong, naniniwala ba kayo sa kanya? Naniniwala ba kayo sa napakaagang announcement na ito ng mga Duterte? O particular nitong si Sara Duterte? Pwede tayong maniwala, pero mas gusto kong tatak nyo sa isipan nyo na huwag tayong maniwala. Pero nasa sa inyo po yan. O unahin muna natin, tayo'y maniwala, kunyari. Kapag tayo po ay naniwala rito at ganito nga po ang mangyayari, ang nakikita ko lang pong rason dito, hindi po serbisyo sa publiko. Kung hindi kapangyarihan, nahangad talaga ng mga Duterte na dinanas po nila dyan sa Dabao for several decades at ngayon gusto na nilang danasin sa national scale o sa buong bansa na po natin. Hindi naman pe pwedeng lahat sila makapanungkulan bilang Pangulo. Kaya sa ngayon, gagawin na lamang po nila pumunta sa Senado and uh, hoping na yung mga re-electionists katulad ni Bongo, ni Bato de la Rosa, ni Nakayetano, si, si Villar is not re-electionist eh. Pero perhaps yung kanyang manugang, yung asawa ni Mark Villar, baka tumakbo. Tapos, at uh, iba pa dyang mga re-electionist. Saka yung, yung, ang utak nasa baba. Ay, I'm sorry, naalala ko lang yung sinabi ng uh, ating manunood, yung utak daw nasa baba. Hindi eh, po, mahaba rin naman ang baba ko. Tingnan nyo, haba ng baba ko. Oh, tinutukoy ko si Amy Marcos. Uh, pero hindi ako naniniwala ang utak niya nasa baba kahit sinabi yon ng ating isang manunod. <laughs> yon Pag nanalo kasi ang mga yan, mga tol, eh, significant po yung numbers nila at maaari po itong dumiskarel sa mga plano ng ating kasalukuyang gobyerno. Isa yan sa mga malinaw na nakikita ko. At the same time, baka ang plano ng mga ito ay kunin din ang House of Representatives. Siyempre, kung sila po ay marami na dyan sa Senado, tapos nakuha pa nila ang House of Representative, magawa ng kaparaan na ma-impeach si Pangulong Bongbong Marcos after po sa Senado, impeachment trial, convicted si Pangulong Bongbong Marcos at siya po ay will be removed from the office at papalitan po ni Sara Duterte. O yan po yung mga posibilidad. Pero sa wag tayong maniwala kasi hindi po ito kapanipaniwala eh. No? Wala po sa historia ng mga Duterte na kanila pong ina-announce kaagad ang kanilang intention sa pagtakbo sa politika. Dekada na po natin silang nakilala. Anim na taon sa nasyonal na posisyon at several decades dyan po sa City of Davao. Sa lahat ng pagkakataon, lagi po nilang sinasabi na sila po ay hindi tatakbo. Kung tatakbo man, yung dahil sa replacement na, dahil over na doon po sa tenur ng pagiging mayor sa City of Davao. Kaya yung either anak o kapatid ang papalit dito sa kanilang tatay. Pero bakit sinasabi ito ni Sara Duterte? Una kong nakikita dyan, simple reason, pag-usapan ang kanilang pamilya. At i-engage ang pangalang Duterte, syempre, kapag ka na-engage kasi ang pangalang Duterte sa publiko, maaaring maka-influence po ito sa isipan ng mga butante sa darating na halalan. Either papabor or hindi papabor sa kanila. Pero siyempre, they were hoping o they are hoping na papabor para sa kanila, higit sa lahat sa mga kaalyado po nila na muling manunumbalik diyan po sa Senado. Bakit po nila kailangang gawin ang ingay na yan? Dahil ang popularity po ng mga Duterte ngayon, diminishing na po ito. Ito po ay unti-unti nang naglalaho. Pansinin po ninyo, even itong si Sara Duterte, pinatalo na siya ni Rapi Tulfo sa survey sa pagkapangulo. At yung kanyang popularity, talagang malaki po ang pagbawas sa mga nakalipas po na buwan. Lalong-lalo na ngayon po na ipinakita niya na yung kanyang kulay. Kasi before may nagniniwala pa sa Unity Team eh i-diskarte e lang 'yan ng uh, mga 'yan para ang mga dilaw talaga daw hindi na makabalik. Eh ang linaw na po ngayon na wala na pong Unity kung si Sara Duterte po ang tatanungin po natin. Dahil ayon sa kanya, ang Unity ay binuo lamang para sa halalan, hindi para sa Pilipinas, hindi para sa mga Pilipino. Ayan ay sa pananaw ni Sara Duterte nang siya po ay nagsablita na ang unity team ay para lamang sa halalan. Taliwas po iyan sa paniniwala ni Pangulong Bongbong Marcos na ang unity ay binuo para pagkaisahin ang sambayan ng Pilipino at maging daan po ito sa paglago po ng ating ekonomiya, sa pagunlad po ng ating bansa at pagunlad ng ating mga kababayang Pilipino. Kaya in short, nabudol po tayo nitong si Sara Duterte sapagkat binoto po natin ito Naakala po natin pagkakaisa po ang layuning. And uh, talagang naaalala ko pa ang mga katagang binabanggit nito ni Sara Duterte during the height of the campaign noong May 9, 2022 election. Sabi niya, "In unity there is strength." Tapos sasabihin niya rin, uh, "Together we succeed." Something like that. Divided we fall. Diba? ba? Kumbaga lagi niyang sinasabi na dapat magkaisa tayo. Pero hindi naman pala ganon yung kanilang layunin kung hindi manalo lamang sa halalan at after nan, wala nang pakialaman. O, ngayon, balik tayo doon po sa intention nila. Bakit po nila sinasabi na ngayon po tatakbo para kumuha po ng simpatiya sa publiko? Namnamin ngayon o i-gauge kung ano po yung yung uh, damdamin ng tao kung sila ba ay winnable o hindi sa Senado. Pero sa tingin ninyo ba mananalo ang mga ito? Uh, I doubt it, itong si Paulo at saka si Sebastian Duterte mananalo. Hindi ako naniniwalang mananalo yan sa Senado. Pero si Rodrigo Duterte, posible na manalo po ito. Ngunit uh, mag-iiba po ang sitwasyon kapag ka yung mga sirkomstansya na inaasahan ng iba katulad ni na senator dating senador Trillanes ng mga pink at dilaw partikular ang paglabas ng ICC warrant of arrest laban kay Rodrigo Duterte ngayon daw pong second quarter or uh, July kapag ka po yan mag-iiba po ang situation kasi syempre magtatago-tago na po itong si Rodrigo Duterte hindi po ako naniniwala katulad din po sa paniniwala nitong si Trillanes na ito po ay kapag mayroong merong warrant of arrest na nakalabas na ang ICC, eh magpapakita pa ng lantaran sa publiko. Magtatago po at magtatago ito. Kapag ka nagtatago na siya, hindi na siya makakapanya pa ng maayos. Pero posibilidad pa rin na manalo po siya sa halalan. After all, significant pa rin naman ang support na maaaring iba sa kanya kung senador lamang ang pag-uusapan sa 2025. And dito papasok ngayon yung napakahalaga po nating uh, dapat gawin bilang concerned and patriotic Pilipino. Kasi alam po niyo kapag itong si Rodrigo Duterte, huwag na nating idamay pa yung dalawa dahil wala naman po yan, di mananalo yan si Baste at saka si Pulong. Itong si Rodrigo Duterte kapag nanalo po itong senador, magiging pahirap po ito sa kasalukuyang gobyerno. At alam naman po natin ang direksyon na tinatahak po nito. Koto nga ang tawag sa kanya ni ni Trillanes eh. Yukod ng yukod dito sa China. At ganun po ang mangyayari. Lahat ng maaaring maging maganda sana ang gagawin ng kasalukuyang gobyerno, hahadlangan po nito. Ididiskaril po nito sa pamamagitan ng kanyang legislative power. At wag natin hayaan na mangyari yon. Kaya dapat magingay po tayo, hindi dahil pinag-uusapan po natin ng mga Duterte, kung hindi dapat ipaalam po natin sa publiko kung anong uri ang pamilyang ito. Umpisahan po natin ngayon sa tatay nila. Si Rodrigo Duterte, sa loob ng napakahabang panahon na panunungkulan po niyan bilang mayor at pangulo ng Pilipinas, kamay na bakal po ang pinatupad nito. Patay dito, patay doon, hindi nyo po maikakatila yan sapagkat siya mismo ang umaamin na siya po'y mamamatay tao. At doon po sa pinakalatest na nalaman po natin sa House of Representative Committee hearing ng Commission o ng uh, Committee on Human Rights, katulad ng binanggit natin kanina, more than 20,000 deaths ang naitala mula lamang noong July 2016 hanggang November 2017. Ayaw na po nating maulit ang ganong napakaraming namatay na mga Pilipino and most of them, mga pangkaraniwan lamang po ang buhay, mga mahihirap na wala pong kakayahang ipagtanggol ang kanilang laban sa hukuman. Huwag na po nating hayaan na ang tao na ang legasiyang iniwan sa publiko ay tulad ng Pogo. Problema na kanyang nilikha at sinosolusyonan ng kasalukuyang gobyerno. Ang heyday ng Fogo 2019, sabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission. At sa mga pogo na ito na nagpakilalang lehitimo, tumambad ang mga karumaldumal na krimen katulad po ng human trafficking, torture at iba pa. Legasya ni Rodrigo Duterte yan. Panahon ng pandemya kung saan ang kinabukasan po natin, hindi po natin tiyak dahil hindi po natin alam kung ano ang mangyayari. Bagkos, ano ang ginawa ng Duterte administration? Kunyari nilabanan ito, pero sa kabila pala ng paglaban na yan, kaliwat ka na ng pangungurakot sa kaba ng bayan na inutang pa natin sa ibang bansa. Biruin ninyo, wala na nga tayong mapagkuna ng pondo dahil po sarado ang ekonomiya. Ilan lamang ang nagpa-function, kailangan nating mangutang yet nagkaroon pa ng Parmalidil, kung saan bilyong-bilyong piso. At ayon kay uh, dating senador Richard Gordon, at least 11 billion pesos ang nawala sa kaban ng bayan. And idagdag din natin na sa panahon ni Rodrigo Duterte ang dami niyang inuto. Nasabi niya, unahin ninyo ang ibang mga lugar, wag na ditong dabaw. Pero kung titingnan po natin, abah, hindi ganoon ang nangyari. Ayon mismo sa mga pahayag nito pong si dating senador Antonio Trillanes, ito pong si Rodrigo Duterte, pumabor para sa kanyang presidential assistant na ngayon ay senador Bongo. Ang mga kumpanya ang kumpanya po nito ay nakakuha ng mga malakihang proyekto sa gobyerno. There is a conflict of interest doon. Kitang-kita po natin 'yon. Pero bakit? ganoon Kasi merong favoritism, merong nepotismo na tinatawag. Alam nyo po yung nepotismo, ito po yung pagbibigay mo ng pabor sa iyong mga kamag-anak, kaibigan o kakilala. Kung ikaw ay nasa gobyerno, lagi mong bibigyan ng pabor, kamag-anak mo, kakilala mo, kaibigan mo, nepotismo po yun. At sa panahon din ni Rodrigo Duterte, ito pong kanyang anak na si Paulo Duterte from 2020 hanggang 2022 na kinabang po ang distrito nito. Hindi na natin sabihin na siya lamang. Pero sana kayong mga nandyan sa First District of City of Davao, naramdaman po ninyo yon 51 billion pesos. The relative budget of the congressman is around 500 million to 3 billion pesos. Depende yan sa lugar at depende rin siyempre sa lakas ng isang kongresista. Kapag ka ikaw daw ay nabibigyan na ng pondo ayon kay Congressman elisaldi Elisaldico ay nang halagang 3 billion pesos to 4 billion pesos sacred cow ka nang matatawag. E ano naman ang tawag ngayon dito kay Paulo Duterte? Kasi doon sa tala na nakala po natin from the Commission on Audit at as certified ng Department of Public Works and Highways, ito po ay umabot sa 51 billion pesos na kung susuriin po natin sa bawat taon, naglalaro po sa 9 billion, 11 billion, and 13 billion pesos ang pinag-uusapang pong budget kada taon para lamang sa distrito nito pong si Paulo Duterte. Pero tingnan po ninyo yung distrito ninyo dyan sa City of Davao. Kung yung mga proyekto po ba dyan ng DPWH ay angkop doon po sa, bang, sa halagang binanggit po natin na 51 billion pesos. Hahayaan nyo po ba na yung dalawa na yan, si Rodrigo Duterte at Paulo Duterte, mapunta sa Senado? Ito naman pong bunso na si Baste Duterte. Eh, kung hindi naman po ito Duterte, di ito magiging mayor dyan. Tingnan nyo naman po ang uri ng pamumuno niyan. Isa na lamang ang banggitin natin kung bakit hindi karapat-dapat itong si Baste Duterte sa Senado. Alam po ninyo, sila ay nagpapakilalang kalaban ng ilegal na droga. Sila po ay nagsasabi lagi na kapag ginawa mo sa bayan natin ang mga bagay na yan, patay ka. Eh look, doon po sa pinaka hindi katanggap-tanggap na balitang napanood at nabasa po natin, 37 personnel of Public Safety Security Office ng City of Davao para mas maliwanagan po kayo sa ilustrasyon ito po yung pulis na lokal ha ah? pulis ng locality ah, may meron, meron talaga mga pulis pero iniillustrate ko lamang sila kasi yung nagpapatupad ng kaayusan at katiwasayan doon sa locality na kanilang pinamumunuan Tapos yung 37 po na ito malalaman na positibo sa random drug testing E nasa ilalim ka ng office of the mayor na sinasabing kapag ka merong mga engage sa illegal drugs, lumayas kayo or else patay kayo. Sa sarili niya mismo, bakuran. Sa loob mismo ng kanyang city hall, drug addict. Yung mga personnel na yon, anak ng teting na yan, maniniwala kayo ngayon sa ganung uri ng tao? Di ba? Hindi ka panipaniwala. Kaya yung tatlo na yan, si Rodrigo Duterte, si Baste Duterte, at saka si Paulo Duterte, hindi dapat yan makapulik sa makapunta sa Senado. Eh ito namang nag e sa kanila na si Sara Duterte. Balikan po natin ang ganyang pahayag mga tol. Ah, kung bakit hindi dapat paniwalaan Ang so, as a final note, um, Ma'am Vice President, uh, could you just uh, give us your thoughts on the State of the Nation address? Um, yes. So, initially, uh, the Sona, the, son, the State of the Nation of uh, President Marcos, I think uh, everyone or many of those who do not understand economic numbers were overwhelmed with the numbers in the first part of uh, the speech that that was i think the reason why it, take, it took it took, a, it took a long time for people to start clapping because uh, the economic part was uh, in the uh, beginning and many people really do not understand economic numbers but uh, and um, another um, observation of mine uh, was uh, immediately after the uh, speech uh, of the president while I was going home. I was talking to one of our writers in my office and I told him that I really liked how the speech was written because I do not write that way and I truly appreciated uh, the form uh, that that speech was um, composed. And um, as a cabinet secretary, and one who is the other, the other half of the UNI team, I would say that uh, the state of the nation of uh, address of President Marcos was on point and perfect. Thank you. Grabe. Hindi ko na mabilang kung ilang beses ko pong pinanood dyan. Ako nauunawaan ko na maaaring hindi ganun ka-fluent sa Ingles itong si Sarah Duterte pero hindi dapat abogada siya eh. Dapat pag abogada ka, fluent ka sa English. Pero wala eh. Kahit unawain ko na hindi naman basihan ang kakayahan sa pagsasalita ng wikang English, yung mensahe po eh, talagang walang laman. Pero ininyo, vice President ka, sekretary ka ng education, salamat ngayon at wala na siya dyan. Tapos ganyan ang isasagot mo sa isang napakasimpleng katanungan na ibinato sa iyo? Tinanong lamang siya. Anong masasabi mo sa State of the Nations address ni Pangulong Bongbong Marcos? Hindi ko mawari bakit gano'n ang mga sakot niya. Sa madaling salita mga tol, mahina, limitado ang kakayahan. Pagdating sa competency, wala talaga. In short, incompetent itong tao na ito na ngayon nag announce ang kandidatura ng kanyang mga kapatid at kanyang ama. And idagdag na natin syempre yung kagahamanan ng mga ito sa pera. Lahat, kaya po sila bumira ng bumira ng malakas ng malakas dahil po sa confidential funds. Eh bakit ba nagkaganon? Eh biruin ninyo Itong si Sara Duterte, walang kakontentuhan talaga ito. Nasanay po ito sa 2.6 billion pesos confidential fund sa loob ng anim na taon sa City of Davao na nasa kanyang mga kamay kung paano niya i-dispose. Siya lamang nakakalam nakakaalam. Kaya nung maupo po siya bilang vice presidente, hindi po ito kontento doon sa appropriated budget for 2022 sa Office of the Vice President. Ano ang ginawa niya? Sumulat sa Office of the President at humihingi ng karagdagang pondo, confidential funds, ang halaga 400 million pesos. Pero na-grant sa kanya, which is ngayon, naging bahagi rin ng problema ng ating Pangulo dahil kina-question din dyan si Pangulong Bongbong Marcos ay 125 million pesos. And worse, dito mga tol, hindi natin alam kung paano ginasta ito ng Office of the Vice President back then eh. Pero ayon sa paglalantad ng kongresista na si Arlene Brosas, the 125 million pesos confidential funds was spent for 19 days. Akala natin 19 days. Pero during the interpellation sa budget hearing ng Office of the Vice President noong 2023, tinanong itong si Congressman Estela Kimbo kung ano ang katotohanan sa likod ng 125 million pesos confidential funds. At medyo may babang boses na sinabi nitong si Stella Kimbo na kahit siya po ay nagulat sapagkat hindi pala 19 days ginasta ang confidential funds kung hindi 11 days lamang. Tapos pagkakatiwalaan nyo ang ganitong uri ng leader sa atin bansa. Ang hirap nun. Yung kanyang no comment. Kaya nga siya binabansag ang pambansang no comment eh. Mahirap po iyon. No, mahirap pong ipagkatiwala ang pambansang no comment doon po sa ating uh, pamamahala sa gobyerno. Hindi natin alam kung saan tayo tatahak kapag ka nagkataon na maging, na maging pangulo po ito. Ha? At dahil nga po doon sa confidential funds na 'yan, eh doon hindi siya nagno comment. Pero sa ibang mga issue eh, no comment siya. Ano ang unang naging pag-atake nitong si Sara Duterte nang na kine-question na po ng taong bayan? Ang mga kongresista, wag niyong sisihin sapagkat taong bayan ang kume-question sa 125 million pesos confidential funds. Sila ay representative ng taong bayan kaya eventually sila ang magtatanong dahil sila ang nasa posisyon for that purpose para alamin kung ano ang nangyari sa 125 million pesos confidential funds or in particular sa confidential funds na maaaring ibigay sa Office of the Vice President and Department of Education. Ang nangyari, kine-question na ngayon ng House of Representatives at sa kanilang pag-question, syempre hindi po sila kontento. At nag-decide po sila na ang confidential funds, hindi lamang sa OBP at Department of Education, kung hindi sa tatlo pang ahensya, Department of Agriculture, Department of Foreign Affairs, and Department of Information and Communication Technology. All of them, in-strip yan ng confidential funds. Tinanggalan sila ng budget for confidential funds. Tapos sasabihin nila, single out itong si Sara Duterte. Hindi. Dahil ang katotohanan, hindi naman kailangan ng mga ahensya na yan ang confidential funds. Ano ang ginawa ng ating House of Representatives? Nirealign po ito sa National Intelligence Coordinating Agency, sa National Security Council, sa Philippine Coast Guard at saka sa Department of Transportation, more than 1 billion pesos na realigned sa mga ahensya na binanggit po natin para sa confidential funds nila at dahil mas kailangan po nila yon. Ano ang naging reaction dyan ni Sara Duterte? Sabi niya sa kanyang talumpati, ang mga come sa confidential funds ay kalaban ng gobyerno. Ang kalaban ng gobyerno o mali pala ako. Ang mga kumekwestiyon sa confidential funds ay kalaban ng kapayapaan at ang kalaban ng kapayapaan ay kalaban ng gobyerno. Ganun niya din describe tayo ng mga kumekwestiyon sa confidential funds. Tapos ano ang nangyari? Uwi siya sa Dabaw, sumbong sa tatay niya. Pag sumbong niya sa tatay niya, bumanat na si Rodrigo Duterte at sinabi nito sometime in October 1st week 2023. Quote and quote, the House of Representatives is the most rotten institution in the country. At doon na nagsimula ang kaliwat kanang pagbanat ng kanilang mga supporter, particular sa House of Representatives, to the extent na yung sinasabing travel expenses nito, specifically kay Speaker Martin Romualdez, ay sinabi nila sa kanilang kasinungalingan na abot sa 1.8 billion pesos. At kung isasama pa raw ang entourage ay nasa 2 bilyong piso. Pero ang katotohanan sa likod ng mga kasinungalingan na yan, katanungan itong si Jeffrey Celis at Lorraine Badoy sa kanilang programa na laban ng bayan sa SMNI ay nasa 3 million pesos lamang more or less ang travel expenses ng Speaker of the House. At kung pagsasama-samahin ng travel expenses ng House of Representative nang tung nang taong 2023 ay naglalaro lamang sa 35 million pesos more or less. Napakalayo po sa 1.8 billion pesos. Kasi nung alinga na pilit po nilang itinatatak sa kanilang mga manunood para magalit sa House of Representatives in particular at sa atin Pangulong Bongbong Marcos eventually. Ganyan po maglaro sa politika ang mga Duterte na ito. Tapos ngayon, magbabal magbabago sila ng estratehiya nila at napakaaga June pa lamang ia-announce nila ang kanilang intentions sa 2025 senatorial election magtaka na kayo kung bakit ganito ang diskarte nila kaya mag-isip po kayo ng mabuti sa huli mga tol bago tayo magtapos sa programa po natin ngayon wag po tayong magpauto kung nauto kayo ni Rodrigo Duterte noong 2016 wag po kayong magpauto muli kung tayo inabudol ni Sarah Duterte noong 2022, huwag po tayong magpabudol muli. With that, maraming maraming salamat. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe, see you always. Bye for now mga tol.